Ayan mga kaibigan, medyo hindi maganda yung araw natin ngayon. So naka-shutdown itong ating setter. So kung napapansin nyo, wala nang laman yan. Kasi tinanggal ko yung mga itlog dahil naluto. So nagloko yung thermostat natin. So bali hindi na siya nagpapatay o hindi niya na ino-off yung ilaw. Kaya tumataas ng husto yung temperature sa loob. So bali kanina umaga pagkakita ko, nagulat ako. Dahil 52 yung temperature. So sobrang init na. So kagabi bago matulog, nung nakita ko okay pa naman, siguro to nagloko ng madaling araw na. So naluto lahat yung mga itlog mga kaibigan, yung bagong salang tsaka yung ipapapisa ko sana ngayon. So ipapakita ko sa inyo mga kaibigan, samahan nyo ako para makakuha kayo ng idea para maiwasan mangyari sa inyong mga incubator. Ayan mga kaibigan, ito yung mga itlog na naluto. So ito sana yung ipapapisa ko ngayon dahil ika 19 days na. So ibababa ko na lang sana sa hatcher kanina. So nung nakita ko nga na sobrang init, ay binaba ko kaagad itong mga itlog. So ito naman yung kasasalang ko nung 21 So bali 41 eggs yan, sayang mga kaibigan Jersey Giant, Rhode Island Red at Buff Orpington So sayang mga kaibigan dahil nagloko yung ating incubator, yung ating thermostat So wala naman tayong magagawa dahil hindi natin hawak kung kailan bibigay yung mga aparato. So kanina binaba ko kaagad tong mga itlog, pinalamig ko dahil sobrang init talaga, parang nilaga na. Buti hindi nagsiputukan yung mga itlog. So nung kinandling ko itong ating mga ipapapisa sana, so wala na mga kaibigan, patay na yung mga sisiw, hindi na gumagalaw. Wala na talagang sign ng life dyan sa loob ng itlog. So 31 eggs sana yung ipapapisa ko ngayon, pero wala tayong mapapapisa. Dahil namatay lahat yung sisiw dyan sa loob. Wala din natira. Naluto din yung mga may similya. Nagkulay brown na yung mga ugat. So patay na yon mga kaibigan. So nakakalungkot dahil hindi natin inaasahan ay masasayang yung mga pinagpaguran natin. So sayang yung paghihintay natin dito ng 19 days at sayang yung susunod sanang sa batch. Pero kahit ganun paman man mga kaibigan, positive lang tayo gawin na lang natin yung dapat nating gawin para makabawi sa susunod. Ayan mga kaibigan, bali binaba ko na dito sa labas yung ating setter. So para maganda rin yung circulation ng hangin at hindi kulob. So susubukan kong buksan mga kaibigan para may pakita ko sa inyo kung paano yung nangyari. A few moments later. Ayan mga kaibigan, ganyan yung itsura ng ating thermostat. So ipapakita ko sa inyo kapag nag 37.2 at 37.5 ay hindi titigil yung pagakyat ng temperatura. So naglolo ko talaga yung ating thermostat at kailangan ng palitan. Hintayin natin mag 37.5. So dapat mamamatay yung ilaw natin sa loob para makita natin kung talagang gumagana pa yung ating thermostat. 37.6 na. So hindi namamatay yung ilaw. Ayan. So tuloy-tuloy lang yung sindi ng ating bumbilya kaya mainit sa loob. So sobrang taas na. Nag 39 pa. Yan, sobrang taas na nung temperature mga kaibigan, hindi tumitigil. So hanggat hindi ko pinapatay ang power supply, so hindi hihinto yung pagtaas ng temperatura. So ganong sabi ko kanina, nag 52 pa yan mga kaibigan. A few moments later. Ayan mga kaibigan, binaklas ko yung blower fan para makita ko na maayos yung ating thermostat. So ayan yung thermostat natin, so dito nakalagay sa bandang itaas. So kung napapansin nyo, hindi ganun ka komplikado yung wirings So ang gagawin ko lang dyan kapag dumating yung bago So ililipat ko lang yan kung saan nakalagay dito sa kanyang mga lagayan So hugutin lang yan and then isasalpak yung bago So bali ang naging problema dito mga kaibigan Hindi gumana yung relay ng ating thermostat Yun kasi yung nagko-control sa temperature So kapag na-reach niya yung 37.5 Ay off niya yung mga ilaw natin So ang nangyari, hindi gumana yung relay Kaya dumiretso hanggang 52 degrees yung ating temperature kaya naluto yung mga itlog. So nakausap ko na rin si Sir Vince mga kaibigan, yung owner ng VLD egg incubator. So pinadala niya na yung spare na thermostat. STC 1000 yung gamit namin. So hindi na yung pasok sa warranty dahil 6 months lang yung warranty nito. Mahigit 1 year ko na ito nung nabili ko. So dahil mabait si Sir Vince, libre lang 'yon mga kaibigan. So ganoon kabait yung owner ng ating VLD egg incubator. So nag-response ka agad siya. Kaya yun yung maganda mga kaibigan dahil may mga ibang maker hindi na nagre-reply kapag nagka-problema yung kanilang incubator. So sa loob ng isang taon may get, ngayon lang pumalya yung thermostat mga kaibigan. So sa loob ng isang taon, continuous yung gamit namin, ay walang naging problema. Susunod so, na vlog mga kaibigan, update ko kayo kapag dumating na yung ating thermostat. So bali pa nga muna itong ating incubator sa ngayon. So ganun talaga mga kaibigan, nalulugi tayo. So, bali 71 eggs yung naluto. So, bawi na lang sa susunod mga kaibigan. So, sana may napulot kayong kaunting kaalaman at kaunting idea para kapag nangyari sa inyo ay alam nyo yung inyong gagawin. So, maraming salamat muli sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, God bless us all.